Sige, kain lang kayo. Ano yung mga laga ni Mikey? Hmm. O mga anak mo yung bunso? Ano yung ano, yung nilutong Ano yan? yung ano kinakain nila? Oo. Wow, adobong ano, asang. Alis na. Ayun o, may panibago. Sige, kain na. Pero, natakot sila. Natakot sila dun o, sa may ano. Oh, anuhan sila.